Magandang hapon mga kapising. Yan, prepare tayo ng lulutuin ngayon mga kapising. Alamang. Ayan, alamang. May kamatis at chili. Ayan. At nagagawa tayo ng trapilya mga kapising. Taba yan. Gagawin ko chicharon para panghalo sa alamang. Ayan mga kapising. Yan ang halok niya. Yan, dapuyo. Ayan pa. Iwain natin yan mga kapising. Kapising, meron lang. Yan mga kapising. Iwain natin. Magaya tayo ng sili. Kapising, ganyan nagluto ng alamang. Ulit kayo mga kapising ang sili. Ayan. Kaya mas masarap yung maanghang. Sarap ang sobrang ahang ng alamang. Kapising. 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 Kita ko lang sa iyo ang lahok, sibuyas, bawang, kamatis. Yan, yung nilinis na natin yung alamang para hindi maalat. Luto na rin yung yung taba, baboy, ang pilya. Magigisa na tayo mga kapising. Yan mga kapising. Sinama ko na yung bawang saka sibuyas. Mga kapising. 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 Lutuin natin ang kamatis. Sama natin mga kapising ang alamang. Luto na ang kamatis. Wala nang alat yan mga kapising kasi hinuhugasan bago iluto kasi sobrang alat na pag hindi mo hinugasan. Mga kapising, dahil na natin yung yung sili. Mga kapising, sili.
Kabising, taba ng baboy, si Charon na siya. Yan, si Charon taba. Charon baboy. Yun na mga kabising oh. Yan, lutang-lutang na lutang ang chili. Mga kabising. Yan, dapat yan ay pag nakain ka ay umiinit yung pagkain mo. Yan ang nagpapasarap sa alamang. May sili mga kabising. At maraming sili. Para sob dahil makain na kanin. Ngayon lang mga kabising. Mga kabising. Lapit na yan mga kapising. Timplahan na natin mga kapising. Kunti lang mga kapising. Kunti na naman. Kunting magic lang mga kapising. Labas na ang sarap niyan. Mga kapising, ano na siya, dito na siya mga kapising. Nagmantika pa siya dahil doon sa taba. Nagano pa siya, nagmantika pa siya mga kapising. Yan ang mga lutong Bicol mga kapising. Sili pa lang, solve ka na. Fishing finished product mga kapishing, alamang, ginisang alamang. Mga kapishing, mga kapishing, finished product mga kapishing, ginisang alamang, maanghang, daming sili. Hanggang dito na lang mga kapishing aking video. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga vlog. Kapishing, kapising, luto na siya. Ganito na aking vlog muna mga kapising. Ingat po kayo lagi mga kapising, kahit saan man po kayo nandoon mga kapising. Babay na po mga kapising.